Hey, what's up mga chong? Welcome back sa aking channel. At ito, panibagong video na naman ang ating pagsasaluhan. Dahil sa gabing ito, nandito kami ngayon sa Tondo, Manila para kumain. At nandito kami ngayon sa BACKET na isa sa mga dinadayong kainan dito sa Tondo, Manila. So ayan, kasama ang aking mahal na asawa. At busy pa siya doon. Antay lang kami sa aming numero. Yan, number 3. At makakapasok na kami sa loob para kumain. At ayun, nagpapasalamat kami sa aming sponsor na kay Kuya Daklan. Dahil sa kanya yan, may kakainin kami ngayong gabi. So ayan, nandito na kami sa loob. Ayan, tingnan ko lang yung mic ko kung okay. So ayan, naantay na lang namin yung order namin. So ito na yan. Ayan. Ang una namin in-order ay teriyaki flavor, Korean at spicy, at ano isa mo yan? Buttered chicken. Okay ba yan? Dahil February pa naman, habol kami sa date na yan. At ayan, ito ay teriyaki. Yan. Ito naman ay teriyaki. So happy kami dito. Simulan na natin yung lapang. Alright, mamaya muna.